Apektado ang mahigit 1,000 pamilya sa Lagayan Abra dahil sa lindol. Ang ilang residente, emosyonal pa rin dahil sa takot na dulot ng sakuna. Mula pa rin sa Abra, naroon live si partner Ivy Hernando. Partner? CJ, tulong sa pagsasaayos ng tahanan. Ang hiling ngayon ng mga naapektuhan ng lindol dito sa Abra. Emosyonal at hindi maisip ni Carmelo kung paano ipapaayos ang nasirang bahay sa Sitio Kiwas, Barangay Pulot, Lagayan, Abra. Kabilang ang bahay ni Carmelo sa 6 na totally damaged houses sa Abra matapos tumama ang magnitude 6.4 na lindol. Masaya nga nakata baliwa mang man ipata i-renovate ko manon. Kastoy ka pa yung mga tinapasamak pa niya. Sa ngayon natutulog sa tolda sa labas ng kanilang bahay sina Carmelo, ang iba sa mga tent at maging sa loob ng sasakyan. Torwar kami niti kami nagiidan. So nga gaputa ti butang mimot na jay kwan na adumo latat sumarunong aftershock na napipigsa pa. Maswerte namang nakaligtas sa bahay na ito ang isang sanggol. Nagbagsakan kasi ang mga hollow blocks sa kanilang kwarto. Sa datos ng lokal na pamahalaan, higit 1,000 residente ang apektado ng lindol. Walang evacuees dahil pinili nilang manatili sa labas ng kanilang mga tahanan kaya nagbigay ang LGU ng tolda. Muling sinuspindi ng provincial government ang klase sa lahat ng antas sa private at public schools dahil sa mga pinsala sa mga eskwelahan. Isa sa pinakanapuruhan ang Pulot National High School sa Lagayan. Dati sa July, kunti lang yung tama yung school building namin. Pero for repair sana. Pero ngayon mas lumala, mas maraming mga bitak na makikita ngayon. Puspusan ang pamimigay ng relief packs sa naapektuhan ng lindol. At ang utos ko ho sa mga tao ko sa DSWD na dapat yung ayuda hindi sosobra ng 24 hours. Dapat nakakakain na po yung tao bago pa mag 24 hours. Kung kaya talaga at in 12 hours dapat napapakain na yung mga tao na ibibigay na yung dapat ibigay sa kanila. CJ, kaugnay sa Pulot National High School, naipatayo ang 2 gusali na ito nito lamang pandemya o pandemic project ika nga at hindi na masyadong nagamit dahil nga sa pinsalang idinulot ng lindol. Wala naman daw naapektuhan na klase sa pagbabalik ng face-to-face classes dahil nailipat sila sa ibang mga silid. Yun nga lang, yung mga faculty na ang nagsiksikan sa kanilang opisina. Noong nakaraang July 27 kung saan tumamang magnitude 7 na lindol, umabot sa higit 300 elementary at secondary schools ang napinsala dito sa Abra at higit 50% nga dito, CJ, ang totally damaged. CJ? Partner, nahatiran na ba ng tulong yung mga residenteng nasiraan ng bahay dahil sa lindol? Relief distribution pa lang daw sa ngayon, CJ, dahil ongoing pa ang consolidation ng mga napinsala ng lindol. Pero sa naging panayam natin kahapon kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, mabibigyan rin ng assistance yung mga residenteng napinsala ang tahanan. Siniguro ng kalihim na sapat raw ang pondo ng kagawaran. Sa ipinakita nilang datos, mayroong 101.6 million pesos na total standby funds and stockpile ang DSWD CAR, habang 58 million sa DSWD Region 1. CJ? Maraming salamat, partner Ivy Hernando. Ingat kayo dyan.